Don't stress your mind, we coming home tonight to you. Hello guys, welcome to my vlog, Janela Mara. So we're now here in Baguio Beach in our place. So now, samahan niyo ako. Inday Dada. Si Inday Dada yung kasama natin. So, tignan niyo guys, may mga starfish na nahuli. Yucks. Starfish. Ayaw i-zoom in yung mga steady lang, ha? So, one shot of five. Ayaw i-doon ako. Focus dito. Ayaw. Natira si, nandyan si dati hindi siya ganito. Hindi siya ganito maganda. Hindi siya ganito mag-in. Like dito. Diyan yung mga matigas. Naman. Tapos ito yung kukulat sila ng mga coral. I love Baguio Beach. Oh, grabe ka, honey. Yeah, padulong namin pa. Huli. Ano yan? May view. Get a view. The hangin is so kusog, you know. The wind is so strong. Kali, Ana. Sino kalama, Ana? Basada. Chuy.
Ano?